cold sort. What is up mga ka-idol? So it's me again, MOTOGEN, and we are back. So yun, nagbabalik tayo mga ka-idol, no? Almost 1.5 months din tayo hindi yata nakapag-ride, no? Simula January, no? Tumungtong 2022 hindi na tayo nakapag-ride. Ngayon na lang ulit, no? So kasama natin J-Dirt Group, pero konti lang yata mga available na magra-ride today, no? So check natin later kung sino-sino yung mga kasama natin. So kita-kits tayo mga ka-idol, Petron na Rilao. Let's go! Let's go. RFID. Boom. 510 pa. Ko to. Hangin muna tayo. Lumalambot ang aking gulong. Grabe. Boss. Si Drew. Wala masyadong mag-ride. Ito pala si Richard at si Ed. Morning. Pwede pawak? Oh, naman. Busy na pare. Ano? Sino tayo? Wala na tayo hinihintay, no? Si Lisa pa, si Boss Jason. Nakakalis mo. Si pala, si Angelo, si Eugene, si... Hi bro. Hello. Morning. Yaman naman po. Wala may bangko. Ha? Wala may bangko. Iyon ko na kanina, ayaw paiwan. Ed, ngayon mo lang magagamit? Ngayon lang? Bagong motor ni Ed.
B4S. Kagabi nagmamakawas mama eh. Kaso kung naiwan ko, papaiwan ko. 5,000 na lang. Ano daw to? Abot daw to ng 30 kilos downforce at top speed. Yan. Sa 330 kilos yung downforce. Sige mo, 30 kilos. Ginaya nila sa MotoGP yung ano na yun eh. Yung dalawa. Tapos, ayun naman yun, yung pang-pass clear pa ganyan. Pero hanggat di ka nagtatrack, hindi mo ma-feel yung purpose ito eh, no? Kasi ito yung state ng didiin ka din sa So dito lang kami, Petron Marilao mga ka-idol, no? Tayo lang kami kung mayroon pang mga darating, no? So for now, ito lang kami. Tsaka yun si Jason, ilangan Ninja 1000, no? So ganito gusto nating helmet, no? So order tayo ng ganito, no? Stig, no? Pero kahit hindi ano, hindi Lorenzo, yung ano lang, yung plain carbon lang. Wala. Sige. Stig yung spoiler, no? Sa hulog, no? Tangina, bilis lumabot ng gulong ko. So, pack up na kami mga ka-idol. Ano na kami, quick Clark, no? Baka hungry neighbors. Pwede lang kami sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na-scam kami ng ibang ano ha. Ibang kagrupo natin sa J-Dirt ha. Walang chumipot. Yun no? Let's go. May side mirror to. Baba ng baba. So ito ang first ride natin ngayong 2022 mga ka-idol. So kaya kung mapapansin nyo, wala tayong mga bagong uploads. So tagal na nung last, no? Alam mo naman may nanunood eh, no? Video natin yung motor ni Ed. Yeah! Okay. Idol, no? Sensya na, no? Wala tayong maikwento. Medyo concentrate muna tayo sa pagmumotor, no? Na-miss ko kasi ito eh. Drew, kasama natin. Kasi extender. Bumaba na naman yung side mirror. Buti pa ito matigas eh, oh. Grabe, lakas. Ay, na motor to, lakas.
naging ka-group din natin to nung nakakawasaki tayo, no? Sa extender group. Pero to mga tambay ng racetrack yan. Wala lupit yung mga yan. Ayan sila Richard, baka mahilig mag track day. Yun oh, bumaba na. Dennis, nakita ko. Shout out Dennis. Wala ako. Break-in nga pala yung motor ni Ed, no? Nasa braking stage siya ngayon, no? Woo! Brand new! Sana all! Exit na tayo mga sir. Kiig. Yes, yan. Sa favorite spot na. Lupit oh, may back ride pa yan ah. Ating favorite spot. Sir.
tong ano ko, side mirror. Wala palang kwenta tong ano, no? Bar end. Ganda sana flyby mo kung may camera mo. Inaabangan na kita Eugene eh. Ha? Inaabangan na kita. Parang ano, may nasagasaan ako ano? Yung patay na pusa. Seryoso? Hindi. Di ba may patay na pusa? Saan yun? Matambong gabi ka. Umangat yung medyo naramdaman mo dulas? Oo. Kaya naka-traction control naman yan eh. May dugo ba yung likod ko? Ang lakas, ang bilis ni ano, yung bilis ni Ed. B4 eh. So, Clark na kami mga ka-idol, no? Clark South, first stopover namin. Then, diretso na kami Hungry Neighbors. Picture lang ko lang to. Bumababa? Bumababa? Oo. Sa'yo ba drone hindi bumababa? Bumababa din. Walang kwenta, no? Ano lang, iwas. Ha? Huli. Vibrate. Bagay. Hindi ako mag-overshoot dun po. Saan? Dun, dito sa paliko dito. Nagpa-vibrate. Hindi, tinatangay ng hangin. Ay, nahangin. Maganda lang to sa ano, sa mga highway lang. Sarap ba before? Sarap din. Sarap. Tsaka yung handling, mga ano mo, no? Yung handling, no? Ibang iba. Ay ba? Kasi gang yan eh. Naka-auto flip na, kaya medyo na... Ba't yung R6 mo ba? Ha? R6 mo? Ah, wala. Quick shift lang. Hmm. May checkpoint ba? Checkpoint. Uy. Yun lang, vaccination card. Kuya, pwede ba picture lang? Pinicturean ko lang eh. Okay na. Sige boss ah. Wrap out. So dito na tayo mga ka-idol. Angry Neighbors. Boss kaya.